Yan ang shoutout sa inyo mga gang at tayo ngayon nagbablog dito sa Sakay kita dyan. Let's go! Magagabi na kasi. Saan pa? Yan. Pag ito mo ano. Pag ito mo ano. Wow! Yan! Woo! Ganda, tara na! Tara na, let's go! Hindi lang masyado niya. Oo, madaan. Hindi ka tulad ng manawa. January. Ay, ito, Jing, oh. Umikot tayo sa ilalim mo. Ayun! Dati na, Jing, oh. Oo, ba? Hello. Dito yung papikot. Parang dalawa, oh. Bali, apat. Yung sa dulo, no? Ayun! Oh, tara na! Tara na, let's go! Let's go! Yo, yo! Hindi ka tulad ng dati, madaming tao ngayon, wala nang masyado. Ay, gusto niya marshmallow. Ano? Tara na, let's go! No, kuya? Love! Hey, bakit na sila? Hindi nakakamila. Yay! Yan na, yan na, yan na. Lapitan mo dito din. Ano, tapos na. Weh, kuya? Tapos na eh. Tapos na kaya? Isang rounds lang? Oo, isang ikot lang. Pero nakaka-nervous itong lugar na to kasi ikot ng ganyan eh. Mawa, ay mawa. Tara na ba? Tara na, let's go. Tara na. Woo! Tara na ba? Yehey! Kabayo. Mataray pa eh. Tara na ba? Bus over mo na lang. Tara na naman. Geng. Namamasyal tayo sa San Fernando, Pampanga dito sa may SM. Snap. Tara na. Ang daming pilahan dito. May palamig dito po. May palamig ba? Wow. Ang ganda. Parang artista oh. Artista? Pero mo artista sila. Ah, nakikita mo pala yung elepante doon. Nakikita mo pala yun. Yay! Saan pa? Gusto ko na sana. Saan tayo pupunta pa? Saan ba tayo pupunta nito? Yun pa. Camping.
ganda, sabi mo naman dyan. Nagsasalita ka. Diwan. Tara na. Tara na, let's go. Ayoko mag-voice over. Eh, kahit di ko magsalita, Jing. Mag-voice over na lang. Hindi, ayoko. Ayoko. Jing, tinang mo ito, Jing. Magkano makareceive? Magkano kaya yan? Yung gamaw na ka. Ah, sige. Tara. Ang ganda ni... Dito wala mo. Tara, let's go. Ito yung nakakatakot dito, yung bilog na yun. Gusto ko na magpahinga. Tara. Hehe. Yan, under na yun, Jing. Jing, under. Tutukan mo, Jing. Under na yan. Paupo tayo pa? Yan. Na, sisita na. Tabusin na lang, Jing. Na. Na. Yun. Sama, lapit. Tara na, yun na. Dito na pa daan, tapos na. Yan mo. Vlogger rin pala. Hello, tara na. Ipakita mo. Yan. Tara na. Tara na po. Na? Tara na. Ang bilis naman. Ulan. Ito naman rin. Di mo, nagkakamera din. Sige, nagkakamera. Tutukan mo din yan. Malapit na din, oh. Ano yun? 100. 100 din. Oo. Ito. Yung Sigor Bank din. Ah, Magsalita ka para sa YouTube mo. sige, sabi niya na lang kasi ano. Ako, sober lang. Hindi ba? Sige, wag ka. Na, hindi naman nakakatakot. Ganyan lang, parang duyan. Pag sumakay din yan, no? Ano ka na dyan? Nakakatakot dyan, kuya, kahit ganyan lang. Ikot tayo. Tara na, Ikot tayo. Mas maganda kung mag-ikot. tara na. Ayan, tutukan mo. Bang Hindi pa bawal. King. Super Bang King daw. Ikot-ikot kayo mga guys. Ah, Woo! Ikot kami. Tara, let's go. woo! Ayun na. Ha? Ito yung satchel dito, oh. Ano mo ito, Kim? Ayan, oh. Perfect. Ano mo yung satchel? Shot him. Ito pa? Ayun na, patas. Ayan. Diba dito, oh? Ayun na. Tingnan, tutukan mo. Lapitan mo din. Lapitan mo. Ayan. Ayan, ano din? Ayan na. Doon na, oh. Sabihin sa'yo. Ah. Kung ano ka ng ano, madilim lagi. Tumingin ka na dito, Jeng. Ah. Jeng, tumingin ka na dito para gawin mo sa Minecraft. Ay, wala ka dyan. Jeng, Ah. sige, pumasok kayo. Kuret, gawin mo sa Minecraft. Ano na rin ka ba? Ano na rin dito? Wala kang cellphone ko eh. Ito yung gagawin ko. Ah. Wala na ako sa liwanag. Ah. Yun. Yan, ganyan ka na lang. Ayun na, yun na. Tara. Tara na. Ayun. Uwi na tayo. Pumagpipag na sa
daw ng aeroplano ko. Wala na. Yan, ayaw mo yan. Tapos na. Wala na. Tara na. Let's go. Na, tara na. Uwi na tayo. Na, tara na. Uwi na tayo. Hindi ko, hanggar na yun, no? Hindi ano po. Ha? Hanggar na. Kahit ilan lang, hanggar yun. No? Wala ako. Bakit mo din para makakita? May sumasakay sa dito. Uuwi na at uulan na. Uwi na tayo. Dito na tayo. Ano? Ganda. Yung isa para mas mungit eh, no? Dito sa may mga gilid. No? Tiger. Baka liyon yan. Ay, no? Ah, ganda. Wow. Sobrang ganda. No? Yay. Ganda. Panitatak yun. Yan, yan. Ganda naman dito. Yan. Paikutin mo yung kamera. Tara. Wala dito, yun ang ganda ng ilalim din mo. No? Dito sa ibaba, pati doon. Na, taas na ng Ferris wheel. Na, pagkay taas. Apa, mababa na rin. Ako pa yan. Tara na, let's go. Yay! Tara! Mamamasyal pa tayo. Ano pa dito, mga palaro na ito. Yay! Yung mga palaruan. Ano? Wow, ganda. Wow. Ay, dyan, yung pagkat yan. Ano? Ayaw. Ano? Ah, ganda. Baka mahulog. Sobrang ganda. Nahulog na. Hindi mo ang tingin dito. Yun na. Wow, ganda. Hindi tayo nagkakapilian. Maganda yun, no? Yun na. Ganda dito. Pati yung Ferris wheel, katapat niya lang. Katabi, yun o.
dito din. Ganda ng Ferris wheel dito. Taas rin. Yun na. Doon na. Sa dulo na. Wala na. Ayun na. Tayo ba? Basta tayo. Ayun na. Hello. Na. Tara na. Let's go. Yay. Kung malabo din, tinan mo kung malabo siya din. Sa harapan din. Isuhin na tayo. Mas uwi mo. Wagi-wagi. Si Wagi-wagi. Kinukuha nila. Si Wagi-wagi. Na. Super. Yung camera, kuya. Na. Yung cameraman, kuya. Absent yung isa din. Di ba nandiyan kanina, pe? Nandiyan kanina. Ito kami din. Yay, na. Dito. Ay. Yay! Hello. Hello. Shout out. Shout out. Si robot, si robot. Yan na, yan na. Hello po. Ayun. Yan na. Yung si robot. Hello, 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 hello. Ito kan mo din. Yay, tara na. Oh, Jing. Babay na, Jing. Kuya, babay na muna tayo. Ayun na. Kuya, babay naman tayo sa ting. Mario. Ting. Woo! Babay na, bye-bye. Bye-bye.